Guys, ito po yung papalitan natin, clutch housing with transmission gear. Ito po ay TMX 125. See guys, kasi humahalanghing na po. So ano po guys, standby muna para mabaklas natin at pakita ko sa inyo kung ano ang sira na o may nadamay pa ba. Sige guys, standby. Mamaya, ano ba lang ang bakal? Sabihan mo na siya. Nalalag na lang siya.
Mariano, kayo lumapit na. Meron kang mata, Lawit. Hindi ka naniwala sa akin. Bukas, paalam na katatapos. Hindi, Mariano, tiwala ka rin minsan ba yaw? Minsan talaga. Tiwala ko na rin. Tiwala ko na ako. Anong ba niya? Pasira? Pasira. Pasira. Kasi nilulog na nilulog na inis na. Wala na, no? Diba? Wala na lang. Yung lighting, yung basket, yung basket. Balikan na lang kita mamaya. Apa? Talaga. Hindi, ano? Kailangan din ko yan, pag-ipunan na rin yan. Yung shopping. Oo. Magkano kaya? Magkaya? Isang baklasa. Bukas ko makuha. Maganda kasi ito po yung mga kaya kasi yan. Kaya mga dito. Nakakulang kasi natin ito eh. Magkano naman kaya yan? Wala pa rin akong idea kung saan. Wala pa. Kasi pagkambyo lang yaw eh. Natatakbo na eh. May ingay eh. Natatakbo na. Pero pag ganyan naka... Nakamarila ko eh.
Balikan na lang kita ha. Sige po, sige po. Gear, saka yung clutch housing. So ngayon, wala na akong ibang makita maliban sa yung pinaka-guide ng kunya sa magneto. Guys, gawan ko na lang din po na paraan masatisfy naman din yun. So, standby. Na po, papaklas na po tayo. Yung pagpabuhin yan, simula natin lahat para masatisfy din naman. Kapikit, saka yung lining niya, kailangan na rin papalitan. Okay, standby. So guys, linisin ko rin to. Kulangot na eh. Guys, maiwasan po natin na paglinis nito, maiwasan po natin yung iba kasi once nililinis natin ito, nagkakaroon ng usok. So nagkakaroon ng usok, hayaan po natin niya yung mga tatlo sa loob. Hayaan lang natin, basta importante dito lang sa hit.
Nakalinis ka pa, no? Magsasalita yan, ah. Pinabara yung kumuli.
Hanapan pa rin yan. Parehan ko rin.
Ay naman! Ay! Oh, yan ang boss ko. Boss mo boy. Yan, sama ko.
Bilang naman si Sarong Nos. Wait, ano ba sino kami? Di ba gagawin mo ito? Ano niya? Isa. Ganun ka daw. Walaw na naman sila. Alam mo, Jen, talagang nga daw ako nag-iwan na ako, nag-iwan na. Hindi ko na piyat mamaya pero may makil. Ginawa. Ayos ako. Itsura ka pala. Mga ano mo lang na itsura, mas marunong kita ko. Kaya mga asawa ko, sinabihan ko ng asawa ko. Kaya mo yung mga asawa mo, ipapamanap sa'yo kung kakatan. Alawa ko talaga. Isa ka mga asawa mo, dalawa. Limang buong pala, buntis na asawa ko. Sila, mag-ilang na. Kadali ka mo lang yung mga minupot. Kadali mga minupot. Kadali mga minupot. Muna na nga, tawag sa mga sa iyo. Yung inom na ito, mga Kasi togal tayo man, mabangkas palo. Monastery. Kadali ni Philip mga vlog na. Sige ano? Kaya makatayog siya ka yung experience. Nakana na yun, fighter na yun. Iba na yung nagiging break natin mo. Wala pa eh. Mga senyor. Hindi nila ang gagawin na rin. Kaya na rin. Ito ba din agad? Pero mga kasi kapag na ba ganun? Kaya yung mga bawal. Para mga maganda din. Nagano na. Niloloko mo pa lang eh. Nagano na eh. Ano? Dahil tayo. Magano. Makasip sa akin kung nasa bangla yan.
Kumakain na lang guys. Kumakain na. Gutom na lang. Kumakain namin. Kumakain namin ng 20. Wala pa ako sa ito. Oh, magkain ka muna sa tropa. Oh guys, tropa ko pala. Yung maingay na driver sa San Francisco. Guys, tapos na, kinapit na natin yung ano. Tulap na naman.
Ayos yung kita. Gila yan. Pero naman